Charang! Piyong nga ang mata. Na, piyong na yung buka. Wow! Na yung buka. Uy, pagkadagko sa saging. Ha? Pwede! Pwede! Ano yung ano? Babaysit! Tanda ko na siya. Piyong ang mata. Piyong ang mata. Charang! Piyong nga ang mata. Na, piyong na yung buka. Wow! Na yung buka. Swifty on the beat.